Hans Isaac's Malaysian Career Si Hans Isaac ay isang kilalang artista at direktor na ipinanganak noong ikaisa ng Oktubre taong 1971 sa Malaysia. Siya ay kilala sa kanyang mga pagganap sa mga pelikula at telebisyon, at isa rin siyang kilalang personalidad sa industriya ng pelikula sa Malaysia. Welcome to my channel, The Celebrity History. Please consider to like and subscribe to my channel mga ka-history. Ating tuklasin ang mga historia at ating kilalanin ang ating mga celebrity, mapa local man yan at international. Siya ay naging bahagi ng maraming proyektong pang telebisyon at pelikula sa Malaysia at may malaking impluensya sa industriya ng showbiz sa kanyang bansa. Si Hans Isaak ay isinilang sa Kuala Lumpur, Malaysia. Siya ay kilala hindi lamang bilang aktor at direktor kundi rin bilang isang model, producer, at entrepreneur. Siya ay nagkaroon ng edukasyon sa United Kingdom at mayroong degree sa economics and marketing mula sa Middlesex University. Sa larangan ng modelo, naging bahagi siya ng ilang mga kampanya at magazine spreads. Bukod sa kanyang tagumpay sa modelang, naging bahagi rin siya ng ilang mga kilalang Malaysian films tulad ng T. Chopman at Sam Ola. Bilang isang direktor, siya ay naging bahagi ng mga pelikulang tulad ng Kuchi, I'm not single at Bulan Dan Priya Terhibat. Isa siyang importante na personalidad sa industriya ng pelikula sa Malaysia at naging bahagi ng mga proyektong nagbibigay karangalan sa kanyang bansa. Bukod sa kanyang karera sa showbiz, si Hans Isaac ay nagkaroon din ng interes sa negosyo at may-ari ng ilang mga negosyo sa Malaysia. Siya ay isang inspirasyon sa mga kabataan sa kanyang bansa dahil sa kanyang tagumpay at kontribusyon sa industriya ng entertainment at negosyo pagiging producer, bukod sa pag-arte at pagiging direktor, naging bahagi rin si Hans Isaap ng produksyon ng mga pelikula. Siya ay co-producer ng mga pelikula tulad ng Kuchi at Bulan dan Priya Terhibat. Ipinapakita nito ang kanyang malawak na kontribusyon sa likod ng kamera. Kanyang pagiging aktivista, si Hans Isaak ay hindi lamang isang artista at negosyante, Kundi isa rin siyang aktibista na nagsusulong ng mga isyu tulad ng kalusugan, karapatan ng mga kababaihan, at pangangalaga sa kalikasan sa Malaysia. Ipinapakita nito ang kanyang pagkakaugnay sa mga social at pangkapaligiran na isyu. Pagiging host, isa rin si Hans Isaac sa mga host ng ilang mga reality shows sa Malaysia. Ipinapakita nito ang kanyang kakayahan sa pag-host at pagpapakita ng kanyang charismatic personality sa telebisyon. Pilipinas Nakilala rin si Hans Isaak sa Pilipinas dahil sa kanyang pagganap sa ilang Filipino films tulad ng, Kailangan Kita, noong 2002 kung saan nakatrabaho niya si Claudine Barreto at Aga Mula. Pagiging public figure, bilang isang kilalang artista at public figure sa Malaysia, si Hans Isaak ay may malalim na impluensya sa kanyang komunidad. Siya ay nagamit ang kanyang platform upang magkaroon ng positibong epekto sa mga tao at mag-advocate para sa mga mahalagang isyu. Ang mga ito ay ilan lamang sa mga aspeto ng buhay at karera ni Hans Isaac na nagpapakita ng kanyang malawak na kontribusyon sa industriya ng entertainment at lipunan sa Malaysia at iba pang mga bansa. International projects Habang mas kilala si Hans Isaac sa Malaysia, sumubok siyang pumasok sa pandaigdigang industriya ng pelikula. Siya ay naging bahagi ng ilang internasyonal na proyekto. Isang halimbawa nito ay ang kanyang pag-arte sa Hollywood film na Anna and the King, noong 1999 kung saan nakatrabaho niya si Jodie Foster. Pagiging modelo para sa asa ng cancer survivor, si Hans Isaac ay may malasakit sa mga bata na may cancer. Bilang isang modelo para sa Children's Cancer Foundation, nagamit niya ang kanyang pagiging public figure upang mag ng awareness at pondo para sa mga bata na nangangailangan ng tulong medikal. Recognition and Awards, bilang isang veterano sa industriya, tinangkilik si Hans Isaak ng iba't ibang award-giving bodies sa Malaysia. Ipinagkaloob sa kanya ang mga parangal para sa kanyang mahusay na pagganap at kontribusyon sa larangan ng pelikula. Pagtuturo, sa kabila ng kanyang busy na karera, naging guro rin si Hans Isaak. Siya ay nagturo ng kursong, Introduction to Acting, sa University Technology Malaysia, na nagbibigay ng inspirasyon sa mga kabataang nagnanais maging mga artista. Pagiging pamilya, isa si Hans Isaac sa mga pribadong tao, at hindi masyadong nagbibigay ng pampublikong impormasyon tungkol sa kanyang personal na buhay. Ito ay nagbibigay kahulugan sa kanyang pagkakaroon ng privacy at pagsusuri sa mga aspeto ng kanyang buhay. Ang mga nabanggit na aspeto ng buhay ni Hans Isaac ay nagpapakita ng mas malalim na kabuoang larawan ng kanyang karera at pagiging tao na nagpapakita ng kanyang pagiging versatile bilang artista, proponent ng mga social causes, at inspirasyon sa mga kabataan. Hindi masyadong kilala sa kanyang buhay personal si Hans Isaac dahil siya ay mas kilala bilang isang pribadong tao, ngunit mayroon akong ilang karagdagang impormasyon. Pagsasalin wika bukod sa pagsasalita ng Ingles, Malay, at Tagalog, si Hans Isaac ay may kakayahang mag-usisa ng iba't ibang wika. Ito ay isang kapakipakinabang na katangian sa kanyang karera, lalo na sa mga internasyonal na proyekto. Pakikipagtulungan sa mga artista, si Hans Isaac ay nakatrabaho ang maraming kilalang artista sa Malaysia at sa iba't ibang bahagi ng mundo. Ito ay nagpapakita ng kanyang kakayahan na mag-adjust at makisama sa iba't ibang personalidad sa industriya ng entertainment. Pagsuporta sa kabataan, bilang bahagi ng kanyang adhikain na tumulong sa kabataan, si Hans Isaac ay naging mentor sa ilang mga talent search competitions at workshops para sa mga aspiring na artista. Ipinapakita nito ang kanyang dedikasyon sa pagpapalago ng industriya ng showbiz sa Malaysia karagdagang proyekto. Sa paglipas ng mga taon, nagpatuloy ang kanyang karera sa pag-arte at pagdidirekto, at maaaring may mga bagong proyekto siya na hindi pa nalalaman sa aking nalalaman hanggang sa aking huling update noong Setyembre taong 2021. Si Hans Isaac ay patuloy na nagbibigay halaga sa kanyang karera bilang artista, direktor, at negosyante, habang nananatiling privado sa maraming aspeto ng kanyang buhay personal. Thank you for watching. Please consider to like, subscribe and hit the notification bell para updated po kayo kung may bago tayong upload mga kahistory. Maraming salamat po at magandang araw po sa ating lahat.